basa. So ayun mga ka-online, bago tayo mag-deliver, intro muna tayo. Ayun mga ka-online, na kahit maulan, tuloy-tuloy pa rin ang deliver natin. So ngayon na naka-prepare na siya, magdi-deliver tayo sa Barangay Kalalahan, San Jose, Camarines Sur. Tara, samahan niyo ako mga ka-online. Yan, nakita nyo ngayon sa Kalalahan. So ito mga ka-online, ang kliyente natin is from Zone 6, Kalalahan, San Jose, Camarines. So papunta siya doon sa bandang dagat sa Dahog, papuntang Dahog, Sitio Dahog, Kalalahan, San Jose, Camarines. So, ayun mga ka-online, andito tayo sa Sitio Dahog, Zone 6, Kalalahan, San Jose, Camarines Sur. Nay, good morning po. Bistado po si Mama Annalisa Villamater. Ay, okay po. Sige. Salamat po, Nay. Salamat.
So ayun mga ka-online, tapos na nga tayo mag-deliver. Ngayon gagawin natin, bibisitahin natin itong tinatawag nilang Dahog Beach. Tara, samahan niya to. So haliunta na sa tuya mo ng kapote daw nagtuuran sa Malakaw-lakaw kita itingan sa Dahog Beach. Nag-deliver dyan? So, medyo nag-itsa. So, matuwang yan. Mahanap din sila. So mga ka-online, andito tayo ngayon sa Dahog Boulevard. Ito yung continuation ng Tagas Boulevard. So ito yung magiging daanan ng magiging National Highway from Nato to Sabang, San Jose. Magiging madali na yung biyahe from Nato to Sabang, San Jose, Camacho. Kasi tuloy-tuloy yung construction dito.